they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. Titan Jello. And this is Charmaine's Secret File. Si Charmaine na merong guy best friend na umamin sa kanya 1 linggo bago ang kasal nila ni Pablo na ito'y may gusto sa kanya. Buti na lang wala siyang nararamdaman kaya tuloy ang kasal at hindi na imbitado sa kasal si Guy, best friend. Goodbye. Ngayon masaya siya at hindi naman nanghihinayang na doon sa kanilang friendship ni Harry. Ikaw ba manghihinayang ka sa ganong klaseng friendship? Hindi na. Para sa ngalan ng pag-ibig ko sa aking asawa. Ganun. Hindi na. Yung mga ganong kaibigan, hindi ka naman nila pinahalagahan eh. Ba't ako manghihinayang sa kanila? Dahil feeling mo, binitray ka nila dahil hindi nila sinabi sa'yo yung totoo noon pa man. Oo, ganun na talaga yun. May point ka dyan. Pakinggan muna natin yung mga kabisyo nating nag-share ng mga thoughts, comments, suggestions, violent reactions sila, Titan Jello. Eto, sabi ni Darwin Russell. Kung sino pang ang best friend mo, yun pa ang iyong worst enemy. Charmaine, halatang nag-assume si Harry na more than friends ang connection ninyong dalawa. Kaya ganun na lang ang paninira sa relasyon ng ngayoy asawa mo na si Pablo. It's better to be careful who you are giving your trust to anyone, even your friends. So, maging mapamili sa pagbibigay ng tiwala sa isang tao. Ito naman sabi ni Don Borabog Feria. Nakakasad naman para kay Harry pero wala mabagal siya. Shoutout na lang po dito sa amin sila Saddam and Shaira Altea. Salamat. Ito pa sabi ni Richard Untuka. Ang haba nitong mensahe niya para akong na magbabasa ng secret file. DJ Rocky and DJ Jello, happy listening to everybody. Sa totoo lang, inis ang naramdaman ko sa bestie ni SF Sender. Ang selfish niya. Ang dami namang panahon. Bakit kung kailan malapit na ang kasal niya? Tsaka lang siya amin. Gigil much yung naduwag ka sa mahabang panahon para masabi yung tunay na nararamdaman. Pero ito, finally, may lakas na ng loob. Tapos isesend through text. Wow ha? Na-misplace yata yung kanyang kokote. Ano bang gusto niya ma-accomplish? Nag-e-expect ba siya na siya yung pipiliin? Hindi man lang niya naisip yung paparating na wedding? Sisirain talaga niya yung happiest moment ni Charmaine. So selfish. Let's say meron siyang feelings kay Harry, somehow. O nagulo pa tuloy yung momentum nung okasyon para kay ate girl. Kaya kung ako kay Harry, kung talagang nangingibabaw ang pagmamahal ko kay Charmaine, I will keep it to myself and I'll move on. I will respect their relationship na binuo nila ng mahabang panahon. And just be her best friend and her man of honor till the end, even if it hurts me so much. Kaya pala, ang haba kasi talagang damang-dama ni Richard Untuka yung komento niya. In fairness naman dito kay Richard Untuka, tama naman yun na kung gusto mo na maging maligaya yung best friend mo, you will support her all the way. Dapat talaga. Ito pa sabi ni Steven. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Para sa ating sender, hindi na niya talaga kailangan mag-isip o magdalawang isip. Tama ang naging desisyon mo. Good luck sa buhay, may asawa. Shoutout po sa mga driver and helper ng JCR. Maraming salamat po. Lagi kaming nakatutok sa inyo gabi-gabi. Uy, thank you ha. Ito pa sabi ni Jason. Yung akala mo na isa sa boy or girl BFFs mo na isa sa kanilang makakatuluyan mo pero hindi pala. Kung kailan kasal ka na, tsaka dun pa umamin. Sayang. Basta, be careful sa gagawin mo, lalo na sa taong kilala mo.
So careful. Totoo. O ito pa sabi ni Charles. Alam mo kung ako kay Harry, first move din pag may time. Wala na unahan na, pero worse, sinuraan mo pa. Congrats sa inyo ni Sender, buti binlock mo, grabe kung siya pa yung BFF mo, siya talaga magiging kaaway mo. Kaasar, na high blood ako dahil sa SF natin tonight. Di fairness na high blood yung iba. Paano ba naman kasi, di ba, nag-reply back ulit itong si Harry kay Charmaine pagkatapos nung short but strong message nilang mag-asawa. Ang sabi ba naman sa kanya, sana iwan ka ni Pablo, tapos sana hindi kayo magkaanak. Grabe naman best friend niya, napaka-selfish. Diba? Tsaka napaka-bitter niya dun sa mga pangyayari na yun. Totoo, sobrang bitter. Alam mo, yung nararamdaman ko habang binabasa ko yung secret file kanina, sobrang established na nito ni Charmaine sa buhay na meron siya. Yeah. Like, very clear sa kanya kung ano yung gusto niyang mangyari sa buhay niya. And even dun sa fiancé niya. Mm-hmm. Ang sobrang gulong-gulo lang talaga sa buhay, itong si Harry eh. Kasi nga, nandun yung what if sa buhay niya. And mahirap din yung what ifs eh. What if umamin na ako ngayon, baka maging kami. Nandun siya sa point na ganun eh. Di sana talaga dati mo pag ginawa. Di sana wala kang what if sa buhay. Mamamatay ka nang meron kang, Pero bilang lalaki parang mali yung timing niya para sabihin niya yun. Kahit sabihin mong, ang tagal mo kinip yun, bakit ngayon pa? Diba? Bakit ngayon? Parang, nanadya? di ko alam eh. Pero kung ako yun nandun sa posisyon, nung guy na yun, kung may nararamdaman ka talaga dun sa girl, hindi ko nasasabihin. Kasi wala na eh. Para saan pa kung ilalabas mo yun? Mm-hmm. Para saan pa kung sasabihin mo yun at maririnig niya yun, mababago ba ang lahat? Kung mabago man yun, di nakapanira ka pa ng buhay. Di ba? Baka iniisip niya parang teleserye yung buhay niya. Na biglang sa kanya sasama, gano'n. Oo. Ang tanong, kaya niya bang mahalin talaga ng totoo tong yung girl pag sa kanya napunta? Hindi nga rin eh. Alam mo, naisip ko din baka hindi rin siya ganun. Bakit? Kasi nakaya nga niyang magtago ng sobrang habang panahon ng feelings niya para sa babae. Yes. Tapos ngayon, sasabihin mo, ready ka na magmahal? Parang ang weird mo, diba? Ang weird, diba? Sobrang selfish nga noon. Kasi iniisip mo lang yung sarili mong kaligayahan. At hindi mo iniisip yung kaligayahan nung taong sinasabi mong minamahal mo. Sa anggulo na yun, nakikita ko na dyan yung ayaw niya mapag-iwanan. Ayaw niyang maramdaman nung girl at nung guy na magpapakasal, maging masaya sila. Tas siya, hanggang ngayon hindi pa rin nagiging masaya. Hanggang ngayon hindi niya pa rin nalalabas yung nararamdaman niya. So ang ginawa niya, nilabas niya yun, nakala niya makakasira at magdadamay-damay tayo ng mga nararamdaman at doon ako magiging masaya. Hindi yun yung nangyari. Ito yung tinatawag nating hurt people. Yes. Yung tipong pag nakaramdam ka ng sakit, you have this tendency to hurt other people para meron kayong karamay. Karamay. Naghahanap siya ng karamay. Yun kasi gusto mo rin maging miserable ka. I mean, miserable ka, so gusto mo yung ibang tao din maging miserable. May mga ganyan na tao talaga. At yun yung nakikita kong angulo dyan sa kwento niyan. Na ako, hanggang ngayon, hindi ako nakakahanap ng true love ko. Di sana, hindi ka umamin, nakapunta ka dun sa wedding, medyo pwede kang mapagdiskitahan na ikaw yung kasama dun sa singles game. O diba? Tapos nakakain ka pa sana ng Shanghai. Kasi nga, hindi niya iniisip yung kaligayahan na suportahan niya yung kaibigan niya at best friend niya. Kasi nasasaktan siya yun, hindi lang dahil may gusto siya dun sa girl, kundi nasasaktan siya dahil hanggang ngayon miserable pa rin siya. Ganun lang yun. Para lang sa akin Alam mo, may punto ka dun eh. Nagigets ko, nakikita ko yung punto mo na yun na parang since miserable siya, gusto niya nga damay-damay. Damay-damay tayo. Hindi niya nga nakuha yung response na gusto niya sanang makamit dun sa girl na gusto niya. So, eventually, it failed. Yes. The plan failed. Or the relationship really failed. Kasi may kakilala ko na gusto niya rin naman yung girl best friend niya. Pero sinuportahan niya. Hindi talaga tayo eh. Alam kong may nararamdaman ako sa'yo, pero alam ko naman na hindi mo naman mababalik yung nararamdaman ko sa'yo. So ako, sige, suportahan na lang kita. Yun, hindi siya naging selfish dun sa nararamdaman niya. Sinuportahan ko yung babae. Gusto kita
kung gusto mo yung isang tao kasi, hahayaan mo siya kung saan siya sasaya eh. Totoo. 'Di ba? Ang pagmamahal kasi dapat nakikita mo lang yung hindi lang yung sarili mo, yung magbe-benefit ka dahil mahal mo siya, dapat mahalin ka rin niya. Hindi. May mga taong nagmamahal ng sobra-sobra, hindi para ibalik sa kanila yung pagmamahal, kundi sumuporta dun sa tao na yun na sa ikakasaya nun. May mga ganong tao. Yun yung true definition of love. Yes. Loving is also letting go. Yes. Dapat kapag nagmamahal ka, makikita mo yung taong minamahal mo na nagiging masaya siya. Kasi kung pupunta rin naman siya sa'yo at hindi siya magiging masaya, walang love yun. Oo. Miserable life yun. Oo, di ba? Tapos ako lang ang masaya kasi nakuha ko yung gusto kong babae. Walang ganun. Kalokohan yun. Yun ang pagmamahal, kabisyo. Ang pagmamahal, mapagpalaya. Kung saan siya sasaya, ihahatid mo siya. Yun. Masakit man ang katotohanan. Pero, ang katotohanan kasi ang magpapamulat sa mata natin. Kaya nga. Tsaka ang dami namang pwedeng mahalin na iba. Ito naman si Harry, parang ewan. Feeling ko hindi naman siya pangit. Di naman siya siguro hindi ka mahal-mahal. Pero dahil sa mga pinagagawa niya, tuloy parang nababawasan yung pogi points niya. Tapos nawalan ka pa ng best friend. Yes. Yun yung lungkot dun eh. Wala siya ng best friend, pero hindi ka nga manghihinayang sa ganong klaseng best friend. At si Harry ang nagpatotoo na yung sinasabi natin na ang best friend, yung salitang best sa dulo, yung S, is nagiging snake. Nagiging traitor sa'yo. Best. Tapos yung friend, yun yung dulo na 3 letters doon na E and D. And Ay, may ganun ka pang ano? best friend. May ganun Sabi ka nga pang daw pag-analyze? kadalasan, mga 70% ng may mga best friend, naghihiwalay, nag-aaway, nagtatraidoren. So, yun nga, kaya nga nagkaroon ng idea na, yung BES pala, yung dulo nyo is pwede maging snake, S. Tapos yung E and D dun sa dulo ng friend is end talaga. So, best friend. Yun lang yung paniniwala dun. So, kung hindi mo na-handle ng tama yung relasyon ninyong magkaibigan, it's either pwedeng magkaroon ng traidoran Siya ang wawasak sa'yo. Ganun. or hangganan. Hangganan. Yun na. Ang saklap nun, Oo. na ikaw naging totoo sa kanya pero siya hindi pala totoo Yes. sa'yo ng buong buo. Yes. Pero wag kang manghinayang. Ako hindi mo kailangan panghinayangan yung nabuo. Magpasalamat ka na lang na it happened. And ang mahalaga dito para sa ating sender, merong totoong taong nagmamahal sa kanya. May taong totoong nagmamahal sa kanya na kayang manindigan sa kanya at sinusuportahan siya kung saan din siya masaya. Kasi ang maganda doon, tinanong ni Pablo, etong si Charmaine, kung anong gusto mong mangyari. Biruin mo, pwedeng initial reaction ng fiancé ganito eh. Yan ba yan? Ako naman magkasabi niyan. Ako yung makipag-usap dyan. Yung warla ba? Pero hindi. Very kalmado. Pero very gentleman. Yes. Respectful, manly. Ganun talaga. Sobrang 100% pogi points talaga. And you stand the right man, girl. Ang haba ng hair mo. At believe lang din ako kay ate girl na alam niya kung sino yung dapat niyang puntahan at mahalin. At napili niya yung tamang tao para sa kanya. Yeah. Sana ganun lahat ng mga babae, no? At sana hindi ganun lahat ng mga lalaki. Hindi katulad ni, no? Nung Harry. Diba? Ay! Ikaw ba, kanina nabanggit mo, di ba, na mayroong parang girl, Hindi guy ako best papayag. friend. Hindi ako papayag. Yung, for example, yung fiancé mo, may girl, guy best friend, or guy best friend. Anong gagawin mo? Sabihin ko sa kanya, una pala, magkakilala pa lang kami. Talaga? Ganun ka na parang ayaw Hindi ako sa seloso, pero sabi ko nga sa'yo, hanggat hindi pa umuusok pa lang, pinapatay ko na yung ano. Paano kung bata pa lang childhood best friends na sila? Ay, no. Talaga? Or baka siguro ililimit lang nila yung pagkikita nila? Sa akin hindi. Parami sa akin hindi talaga. May experience ka na ba na nakatrauma sa'yo ng ganyan? Wala naman. Pero sa akin lang, hindi lang talaga ako pasok sa ganun. Kumbaga, pag meron kang dinate na ayoko na kasing, ganun. sorry, nakat kita. Pero, ayoko na kasi umabot na, paano kung may mabuo? Diba? Mapapatanong ka pa na gano'n. Una pala sabihin mo na sa kanya, hindi talaga ako comfortable na Sabagay, may lalaki ka na best friend eh. Kanya-kanyang preference. Pero dude, tandaan mo, dun sa
paghahadlang mo na gano'n, you're putting limitation dun sa possibilities. Pero, at the same time, hindi mo pinagkakatiwalaan yung gusto mong piliing tao. At pati yung sarili mo. Pinagkakatiwalaan ko siya, pero iniiwasan ko lang din yung mga bagay na hindi posible mangyari. O hindi mo gustong mangyari. At hindi ko gusto mangyari. Kasi, tatanungin ko rin naman siya eh. Ako, hindi ko gusto talaga na may best friend ka. Ikaw ba, gusto mo ba ako may best friend ako? Na girl best friend. Oo, na may girl best friend ako. Pag sinabi niyang hindi, di nagkakaintindihan tayo. Hindi ako para maghanap ng taong ako may girl best friend ako tapos siya wala. Magiging selfish naman ako nyon. Kailangan nagkakaintindihan tayo yung mga gusto natin. Kaya nga 'di ba, hanapin mo yung taong makakaintindi sa iyo at para okay kayo. Magiging swak kayo kung naintindihan Para maging swak kayo. Pero kung siguro, sa amin naman ang dynamics namin ng asawa ko, may kanya-kanya kaming mga friends. Okay. So, iba't ibang gender to. So, pwede kaming lumapit sa mga lalaki. Okay. Ako, pwede lumapit sa lalaki. Kasi, eto yung mga friends na nabuo ko na dati-dati pa eh. Okay. Tapos siya din, meron siya may best friend siya, babae, ganyan. So, parang, ang namin, since malawak yung pag-unawa namin sa ganyan, and alam namin kung paano namin idodraw yung limitations, and alam namin yung boundaries, and at the end of the day, we are each other's best friend. Sila siguro nandun na lang sa parang level 1 best friend, pero ako 100% best friend. Parang ganon. Well, nothing wrong with it. Yes. So, eto naman yung other side ng sinasabi mo. Yes. No? Na kung eto namang parte na to, nagkakaintindihan kayo, then that's completely okay. As long as wala rin kayong tinatago sa isa't isa. Yun lang naman yun eh. Kung saan kayo mas comfortable dalawa, doon sa pag-uusap ninyo na may girl best friend ba o may boy best friend ba, agree kayo dyan, go. Pero kung hindi, wag na. Ganun lang. Kung saan ka na lang komportable. Yun na lang yun. Kailangan dalawa nyo gusto ha, hindi lang isa ang may gusto. Kasi ako, sinabi ko sa kanya at sinabi niya rin naman sa akin. Ganun lang din naman. Yun nga ating secret file sender, alam na alam, 'di ba? So parang open na open siya dun sa kanyang fiancé. So nagkaintindihan talaga sila ng matibay at saka yung relationship nila tumibay pa lalo dahil sobrang open nila sa isa't isa. So it's very important to have open communication and then open your legs. Charot, wedarot. Anyway, Kabisyo, if you want to share secrets, share to us, raketera@gmail.com. I gotta say, and we're BRB. We're BRB. Paano yun? Magbi-BRB muna kami. Break. Oo. Kasama pa rin si DJ Raketera. Right and Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Charmaine's Secret File.